So, ito guys, dumating na yung parcel natin from Lazada. So, yan siya. Galing kay Variety Store. So, umorder ako ng lalagyanan ng pera. Tignan natin kung wala naman siyang damage. Yan siya. So, yan guys, binubuksan na yung aming items from Lazada. Thank you daw sa seller. Itong nagbubukas na tong baboy na to. Shout out daw sa inyo. May pa-shout out siya. Ang galing oh. Diba? Ang ganda nga eh kasi naka ano na siya, bubble wrap ng labas tsaka loob. Ito yung in-order ko pa sa Lazada nung isang araw pa. So, ngayon lang siya mabubuksan dahil busy-busyhan na naman kami. So, tingnan natin yung dami guys. Yan na siya, color red. Para may iba naman. O yan. Yan, kung mapapansin nyo yan, dalawa yung susi niya. Tsaka parang medyo malaki na siya compare sa ibang nakikita ko sa supermarket na medyo maliit. Ito parang medyo okay yung laki niya. Medyo malaki siya. So, yan. Yan siya. Dapat binalag mo rin yung bintas. Guys, binubuksan na. Yan na siya. So, yan lang siya. Ito yung coins. Lagayan ng mga bills yun dito. Ito, 5, 10 Tapos dito yung coins. piso. So, yan lang siya. Medyo malaki. Okay naman siya. Ang bili ko dito sa Lazada is 588. Tapos, yung delivery charge, 45 yata yun. Mga ganun. So, yun lang na 20, siya. 50, 100. So, ito, para sa 500. kabilang Wala, 1,000. tindahan to. Itong money counter na to. 1,500, 150, walang 20. Ito yung 1,000. Ah, dito 500. Nakikita ko yung iba dito. So, yun siya. Yun lang. Pwedeng So, yan guys. Hanggang dyan na lang muli yung aking vlog. Hanggang sa susunod na mga vlog. Don't forget to like, share, and subscribe. Thank you for watching. God bless everyone.